Hello, Mega Love shoutout. Ayan, welcome po sa aking channel, Babu Randall. So, this video, gusto ko lang mag-share or magbigay ng konting tutorial po sa mga kasama kong small YouTuber. Ayan. So, gusto ko lang i-share yung mga common terminologies or mga abbreviation or mnemonics na ginagamit po natin sa pagla-livestream. So, sana may matutunan po kayo dito. And please don't forget also to like, share, and subscribe. So, unahin muna natin yung mga common abbreviation na ginagamit sa pag-livestream. Like yung laging nakikita ninyo or naririnig na MLSO. Ano ba ang MLSO? MLSO is Mega Love Shoutout. Ayan, commonly na sinasabi po yan to welcome yung mga pumapasok sa kanilang channel, or also pag pumasok ka, pwede mo rin gamitin yung MLSO para makita ng mga naka-live or mga kasama mong nandun sa may chat box. Ayan. And meron din yung LS. Ayan, baka nakikita nyo sa title nila is LS. Ano ba ang LS? Ayan. Yan yung live stream. Baka nahilo kayo kung anong ibig sabihin ng LS, pero live stream po yan. And meron din yung sinasabi nilang OTW na po. Ayan. OTW na po sa inyong bahay. Ano bang ibig sabihin po nun? Ang OTW is on the way. Ayan. Ibig sabihin papunta na sila sa iyong channel. Parang ganun po siya. On the way. OTW. Ayan. So yan yung mga parang commonly na mga abbreviation na ginagamit lang sa mga live stream. Ayan. And next naman is pupunta na tayo sa mga commonly na sinasabi na word. Ayan. Ito una-una is bahay. Ano ba ang bahay? Ayan. Bahay, ito yung tumutukoy sa iyong channel. Kaya pag sinabi po na pakibaba po ang iyong bahay, ang ibig sabihin po yun is ibaba mo yung channel mo. Ayan. So, again, paano ba magbaba ng channel? Is just copy your link and then drop it to the comment box. Ayan. Yun na yung sinabi na lang pakibaba yung bahay. Yan yung ibig sabihin po ng bahay is your channel. And next is commonly na nakiririnig nyo rin or napapansin nyo rin sa title nila is lapagan, dikitan, or isdaan. Ayan. Lapagan, dikitan, isdaan, iisa lang yung meaning po yan. Lapagan, yan yung binababa mo rin yung bahay mo. Dikitan, ayan yung nakikipagdikitan ka ng bahay to bahay. Ayan. At isdaan, yan yung kumbaga nag-fishing ka ng bahay. Pero, siyempre, nagsusuklian po tayo. Ayan. So, yan po yung sinasabi nating lapagan, dikitan, isdaan. Or bakit ba yan yung title ng mga yung mga LS nila or live stream na sinasabi? Kasi, yun nga, di ba? As a small YouTuber, nagtutulungan po tayo. Ayan, to help each other po ba. Ayan, and commonly, isa pa na commonly na nakikita ninyo or sinasabi ng mga host is banana. Ano ba ang banana? Ayan. Ang banana is a subscribe or subscriber. So, kaya bibigyan pa kita ng isang banana. Ayan, yan yung example. Ang ibig sabihin po niyan is may mga iba silang channel na ididikit din sa'yo. Kung baga ganun po. Kaya may extra kang banana na manggagaling sa akin. Ito yung parang, oy, ano ba yun? Banana. Diba? Pero ang ibig sabihin po niyan is another channel na ididikit po sa'yo. Ayan. And next is pamahal or padikit naman. Ayan. Pag sinabi namang pamahal, ayan, huwag mo siyang mahalin, no? Ayan. Ang ibig sabihin po niyan, pamahal is pamahal or padikit, parehas lang po yun. Is mag-subscribe ka naman sa akin. Parang ganun po siya. Or puntahan mo naman ang aking bahay at para dikitan or mahalin. Yan po yung ibig sabihin po ng pamahal or padikit po. Ayan. And meron din tayong sinasabi na grade 1, grade 2, or grade 3. Ano bang isabihin? Or grade 10 na gano'n. Kumbaga, pag sinabi natin, ayan, malapit nang mag-graduate sa grade 1. Ang ibig sabihin na po yan is
mag-graduate ka na sa 100 subscriber. Ayan. Kaya pag 200, mag-graduate ka na sa 200 subscriber. Kaya pag grade 3 naman, 300 subscriber. Ayan. Kaya dito yung mapapansin mo ilang beses kang gagraduate, di ba? Ayan. Di ba ganito ang kasaya ang maging a live streamer. Ayan. And siyempre, minsan lagi po rin natin naririnig ang thumbs up. Ano ba ang thumbs up or pa-thumbs up naman? Ayan. Ang ibig sabihin po niyan is i-like po natin or pa-like po ng kanyang new video, parang ganun po siya, di ba? Or kahit thumbs up lang po, kahit okay na, mga ganun, no? I-like lang po natin. Ayan. And ano pa, meron tayong sinasabing natin ninja. Ano ba ang ninja? Pag sinabi natin ninja, it is another channel na hindi po tunay na kanilang channel. Ginagamit lang nila as nakikipaglabanan. Pero pag mapapansin nyo, ang ibang mga nagla-livestream, ayaw nila ng mga ninja. Kasi minsan, madali siyang nilalagas ni lolong. Ayan. And ayun nga, speaking, ano ba ang lolong? Pag sinabi nating lolong, ito naman is the YouTube mismo. Ayan. Kaya, grabe, pinalo ka ni lolong. Anong ibig sabihin ng pinalo ka ni lolong? Ayan. Or, minsan nga sinasabi is, nagmukbang si lolong. Ayan. Ang ibig sabihin nun is binawasan yung subscriber mo. Ayan. Subscriber. Ayan. So, I think, yun naman yung mga common terminologies na ginagamit po natin. Pero, expect po na marami pang mga abbreviation or common terminologies na ginagamit nila, depende lang sa mga nagla-livestream, no? Kasi yung iba is meron din kanya-kanya, lalo na pag may grupo po sila. But ito yung mostly or commonly na ginagamit naman ng mga small YouTuber po na kasama po natin. Ayan, so ayan nga. So thank you so much po for watching sa aking tutorial po. Sana may natutunan ka, and please don't forget to like and click the button sign para pag may new videos po ako, ayan, ma-update ka po.